Hello mga unions, DCB TV. Gusto mo ito sa yung channel. Gusto mo ito maraming video ni upload ko. Please dito sa Mitsukoshi, Lingayen branch. Ngayon, i-complete nyo ngayon yung 110 na step by step na model. Ano yan? Tara na. Yung ano yan, yung ito sa boundary mo yan. Meron para ko na dito. Welcome to Barangay Tonton. Yan yung circle ko. Saka may yan, papunta kami may bayan ng Lingayen. Ito yung may yung Petron. Ito yung papunta ng bayan ng Binmali, Pangasinan. Ito may yung yung Mitsukoshi. Ano yan sa Mitsukoshi, Lingayen. Yan yung mga motor na may yan. Bagay naman yan yung step by step na yung bago. Ito may yan so yung design ng Euro. Ano ito may yan? Ito yung yung Euro step by step yung product of Euro Motors. Patagyan na yan kay Sharon. Gagaya Sharon. Ayan Sharon. Ito yung nagkakasatig ko may yan. Siya yung nagkakasatig may yan sa kanya may yan kay Sharon. Ito may yan so yung Euro step by step 110. May pakita ko yung price ng ngayon yan. Yung ano pala yan, yung gulo nyo ngayon yan, gusto mo yan, sa harap mga yan, isa ng ngayon yan, 2.25 by 17 yung harap nya. Yung gulo nyo yan, so yung harap nyo ngayon yan, tapos yung rim nya ngayon yan, sa ngayon yan, sukat ng rim nya ngayon yan, isa ng ngayon yan, 1.4 sa harap. 1.4 sa harap. Yung makina namin yan. Yan yung yung carburetor type na yan. Carburetor type. Ito yung yan, switch ng gasolina. Yan dito yung makina niya sa ilalim niya. Ito yung imitation ng ng mga Seron yung imitation ng Wave 100. Wave 100? Sa likod niya, Wave 100 yan. Honda Wave 100. Itong likod niya. Ito pala naman yan, yung parang design ng Wave 100 design. Ayan. Ito yung yung Euro 110 step by step. Ayan mga yan yung niya, tambutso niya. Ayan yung shock niya. Tapos yung yan, yung gulong niya is 250 by 17 dito sa likod. Tapos yung niya mga yan, yung sukat ng yan is 1.6 by 17. Tapos yung yan, yung sprocket niya mga yan, sukat niya yan is is 36 mga yan, 36 yung sprocket na. Yung compartment niya may yan, ito, konti lang may ilagay dito. Ayan, ito yung ang fuel tank capacity may yan is 5 liters. 5 liters yung fuel tank capacity niya. Ayan yan, so ayan, may dalawang lagay ng tools. Lagay ng tools ngayon yan. Ito may yan yung niya, manual niya. 5 liters yung gasoline. Tapos fifth gear pala ito ngayon, fifth gear pala ito. Fifth gear pala ito sir, fifth gear. First gear, second gear. Ayan yung yung pala yan, sabi ni Sharon, 4 gear lang to. Hindi ito 5 gear, 4 gear lang. Ano yan? Ito yung yan, yung Euro step by step. Yung niya, yung odometer niya. Yung price niya mga yan is cash niya is 38,800.
Tapos yung down payment niya is 2.5. Yung 12 months niya is 4.3. 4.307. Yung 24 months niya is 2.597. 2027 yung learning month niya. Payment niya is euro, step by step. So yun naman yan sa araw to maintenance. Itong step by step view product of Euro Motors 110. Ito yung nakita ko yung price na maintenance, yung insurance maintenance dito sa Mitsubishi Lingayen branch. So kami yan sa Tabay Seron, siya ang nag-settle dito. Transport maintenance, give me share ba, sana sa mabuting kalagayan, keep safe, and